Hello, mga friendships! Ang lulutuin ko today is tinolang manok with lemongrass or ang tinatawag na salay sa Tagalog. Andito ang mahalagang sangkap ng ating lulutuin ngayon. Unang-una, 2 piraso ng manok, 2 nilagang itlog, 2 sayote, 1 tali ng lemongrass or salay, 4 na piraso ng berdeng sili, sibuyas at bawang. Okay, simulan na natin. Ininit ko na ang kawali at nilagyan ko na rin ng mantika. So ngayon, magigisa na ako ng bawang, hintayin ko lang ito na mag golden brown at saka isusunod ko na ang sibuyas. So, gayon din naman ang sibuyas. Hihintayin ko din lang na maging golden brown. Ayan. Parehong lutong-luto na ang sibuyas at saka ang bawang. Mas pinapasarap ng golden brown na onion and garlic ang kahit anumang lutuin. Ilagay ko na ang chicken. So, hayaan lang itong ma-fry. Kailangan medyo mag-golden brown din. Takpan ito para mas mabilis na maluto. So, baliktarin na. Pagluto na at medyo golden brown na ang kabilang side. Ito ang technique para mas maging malasa ang chicken or ang tinolang manok. Lagyan ng sapat na asin ang karne ng manok para mas maging malasa ito. And then cover it again. Isusunod ko na ang hinayat na sayote. Haluin ito para mas maging pantay ang pagkaluto ng gulay. At gayon din ang karne ng manok. Takpan ulit para mas madaling lumambot ang sayote. So ngayon, isusunod ko na ang lemongrass o salay. Takpan ulit para mas mabilis na maluto ang lemongrass kasi
Pag lutong-luto ito, mas madaling kakapit sa karne ng manok at saka sa gulay, lalo na sa magiging sabaw. Okay, lalagyan ko na ito ng 2 baso ng tubig. Lagyan ko na ito ng dato puti patis. Pampalasa ito sa ating tinolang manok. Mas tiyak na lalabas ang totoong lasa ng tinolang manok pag may patis. So let's add now birdeng sili. 4 na piraso ito, pero yung isa lang ang kinat ko para hindi siya masyadong maanghang. Hintayin lang itong mag-boil ng mga at least 5 to 10 minutes. And then, pwedeng-pwede na siyang ihain. And before I forgot, we can add now the 2 boiled eggs. And mas maganda if nakakat ito para mas masarap at mas malinamnam ang ating tinolang manok. Tiyak itong lalasa sa sabaw ng tinolang manok. Titikman ko na ang sabaw. Tingnan ko kung talagang malinamnam. Kung masarap na ang sabaw ng tinolang manok.
So, tapos na. Sasalin ko na ito sa malinis na bowl. So, ito na ang aking yummy tinolang manok na may lemongrass. At of course, meron din siyang nilagang egg na pampalasa. Tikman na natin. Ayan, titikman ko na kung gaano kasarap ang chicken. Yummy. Harap ng sabaw. Lagyan ko ng sabaw, masarap. As in talagang mapapaaka. Diba? Kulit, no? Ang sarap ng sabaw.